Hello guys! Welcome to another tutorial. So in this video, pag-uusapan ulit natin or pag-aaralan natin ang mga Ilocano words or Ilocano phrases. So kung handa ka na, let's begin. Let's eat. Let's eat. Kain tayo or kain na tayo. Sa Ilocano, mangan tayon. Ayan, so kapag may narinig ka na nagsabi or nagsalita ng mangan tayon. Ayan, so ibig sabihin, kain na tayo. Let's eat. Again, mangan tayon. Next, paano naman kung nagtatanong ang isang tao? Kumain ka na? Kumain ka na? Sa Ilocano, nangan kan? Nangan kan? Ayan, so ito ay in a form of question. Nangan kan? Ayan, so ibig sabihin yan, kumain ka na? Next, kapag sasagot ka naman dyan sa tanong na yan, oo, tapos na, salamat. Sa Ilocano, when, nalpasen, agyamanak. When, nalpasen, agyamanak. Ayan, so isa-isahin natin. Yung oo, sa Ilocano niya ay when. Tapos na, ang Ilocano niyan ay nalpasen. Salamat, ang Ilocano niyan, agyamanak. Oo, tapos na, salamat. When, nalpasen, agyamanak. Next, paano naman kapag hindi pa? Hindi pa. Diba, tinanong sa'yo, kumain ka na. Okay, so, ang sagot dyan, hindi pa. Ang Ilocano niyan, haanpay. Haanpay. Again, kumain ka na? Nangan kan? Tapos, ang sagot mo is, hindi pa. Saanpay? Haanpay. Next, ang sarap ng ulam nyo. Ang sarap ng ulam nyo. Sa Ilocano, nagimas tasidayo. Nagimas tasidayo. Ayan, so kung iisa-isahin natin, yung masarap, nagimas. Ulam, sida. Again, ang sarap ng ulam nyo, nagimas tasidayo. Next, delicious or masarap. Sa Ilocano, nagimas. Next, I'm hungry. Gutom na ako. Gutom na ako. Sa Ilocano, mabisinakon. Mabisinakon. Kumain na ako. Kumain na ako. Sa Ilocano, nangannakon. Nangannakon. Next, where do you want to eat? Saan mo gustong kumain? Sa Ilocano, ayan na, kayat mo nga panganan. Ayan na, tikayat mo nga panganan. Again, where do you want to eat? Saan mo gustong kumain? Sa Ilocano, ayan na, tikayat mo nga panganan. Next, eat more. Kain ka pa. Ayan, so kapag gusto mong i-translate or kung gusto mong magsalita ng Ilocano, pwede mong sabihin, mangan kapay. Mangan kapay. Ayan, so kapag sinabihan ka, kain ka pa, ibig sabihin yan sa Ilocano, mangan kapay. Ayan, so nadagdagan na naman ang ating kaalaman tungkol sa salitang Ilocano. Subaybayan po natin ang iba pa po nating magiging tutorial dito lamang po sa Usapang Ilocano. Again, my name is Dao. Thank you for watching.